ipapakita ko sa inyo kung paano kami manguha o paano kami mag-harvest ng kanilang mga itlog. So, nagmas ako dahil medyo mabaho dito. Mabaho yung mga, alam nyo na, yung mga dumi ng mga manok. So, ayan, kailangan magmas. And, sorry na kasi medyo maingay talaga yung mga manok dito. So, ayan. Sarahan niya ako. Let's do this. Yan, yung mga kailangan nating i-harvest. Oh, say hi. Say hi. Say hi. Say hi. Say hi. Oh, say hi daw. Hi, everyone.